What's up Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ulit ng Coco's Chicken Bagnet dito sa Santo Domingo 2nd, Capas, Tarlac. Gusto yung puntahan yung pesto ni Coco's Chicken Bagnet guys. Nag-open sila ng 10:30 AM to 9 PM. Sa labas ni Coco's Chicken Bagnet guys, mayroon silang tatlong tables dito. Pwede kayong magpesto dito. And yung landmark natin guys, ito ng Fusion Gasoline Station or sa may Capas Junction. Ito din 7-Eleven and McDonald's. So ayan, papasok na tayo. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng loob ni Coco's Chicken Bagnet. So ito, nung first time nating i-vlog si Coco's Chicken Bagnet guys, wala pa silang pesto. Unang pinuntahan natin na branch nila yung sa Tarlac City. Ito yung branch nila sa Capas, Tarlac. So dito lahat nag-start, and third branch nila yung sa Concepcion, Tarlac. Ito na Tarlagueños, lahat ng sinerve sa atin ni Coco's Chicken Bagnet. And of course, kasama natin si Chef Jimico Perez, owner ng Coco's Chicken Bagnet. Siyempre, bago natin natikman itong mga sinerve sa atin ni Coco's Chicken Bagnet, papakilala muna sa atin ni Chef Jimico kung paano ba nag-start itong Coco's Chicken Bagnet. Sir, magandang umaga sa mga viewers po natin na nasa Facebook, online man, YouTube. Kami po ang Coco's Chicken Bagnet. We are located here at Capas, Tarlac. And we are proud and masaya po kami ngayon na nandito sa Alvin to cover po ang ating pinagmamalaking brand na Coco's Chicken Bagnet. Konting history lang po ano bang meron dito. Coco's Chicken Bagnet started last 2018 po, September. Ang maganda po dito, nag-upisa kami isang maliit na kiosk lang. Actually ano pa yun Sir Alvin renovated lang siya ng litsunan. Tapos ginawa lang namin na kiosk for the Chicken Bagnet. Without knowing na yung brand pala na to, ito pala yung isa sa magiging patok na brand ngayon sa Pilipinas. Wow! So bakit ko nasabing patok? Nag-start lang po kami ng March 2022. Nag-start kami for franchise. And then ngayon po meron na kaming going 20 na branches in the whole Philippines. Pero hindi lahat yun operational. Ang operational natin ngayon 7, pero every month may binubuksan. Opo. Ang maganda dito sa mga nasa Bulacan, meron na po tayo dyan. Meron tayo sa Bustos, Bulacan. Yan po ang isa pinakamalakas nating branch. Ang pinakabago naman po ang Plaridel. Ang parking can accommodate up to 100 vehicles. Wow! Ang dining po niya can accommodate up to 200 packs po na tao sabay-sabay. So kahit ano sila sir, mag-celebrate sila ng special occasions nila, pwede. Pwede po. Kasi po meron din silang VIP room, function room for rent. At maganda pa doon, consumable lang siya. Wala siyang per hour. Per hour, okay. At ang pinakabago natin bubuksan sa Angeles naman. Sa Acumed po siya, sa tatabing, along Santo Inchero Street po siya, tabing Acumed. And syempre, ang ating pinagmamalaking branch, ang pinakauna, dito po yan sa Capas. Capas Tarlac. So lahat dito nag-start sir? Dito lahat nag-start. Dito lahat pinanganak yung mga branch natin ngayon. Dito lahat. Yes. Nung unang vlog ko kay Sir Jimico, Coco's Chicken Bagnet, yung branch nila sa Tarlac City. So wala pa sila ganito. Hindi pa ganito yung setup nila. Hindi ka pa pwede mag-dining. So ano lang siya, take out. Pero dito sa Capas, sa Tarlac branch nila guys, may dining na and pwede pa rin naman kayo mag-take out. Pwede pa kasi may take out po tayo sa baba. Ano ba yung pagkakaiba ni Coco's Chicken Bagnet sa mga nagsilabasa na rin mga chicken bagnet ngayon? Opo, actually marami na ako nakikita ngayon ng mga chicken bagnet. Kami naman sa part namin ng wife ko dahil alam namin na kami ang nagsimula. Yes, dito sa Tarlac. Dito sa Tarlac and the whole Philippines po. Yun ang proud kami na masaya kami. Marami kaming na-inspire na magtayo ng sarili nila. Pero syempre, sabi nga nila, walang tatalo sa original. Tama yan, totoo yun sir. Ang nakakataba ng puso kasi syempre may homegrown business tayo na sumisikat ngayon sa buong Pilipinas. Ito,
Cocox Chicken Bagnet na talaga nag-start dito sa Tarlac. So isa sa mga may pagmamalaki natin sa Tarlac guys, itong Cocox Chicken Bagnet na sariling atin. So dito siya nag-start. Sabi nga dito yan, home of the first and original chicken bagnet. Kung makikita niyo po yung manok natin, baka isipin niyo normal lang siya ng fried chicken. Hindi po. Dahil ang sabi nga namin dito, not just fried, it's chicken bagnet. Bakit? Kahit buto po niyan, kahit tikman niyo man, hanggang buto may lasa. Ayun, talagang savory. Yan Savory talaga. And then, yung juiciness po niya hindi nawawala. Na-miss ko nga sir yung lasa niya nung first time ko na i-vlog si Cocox Chicken Bagnet. And eto sir, ano yung mga bago ngayon sa menu nyo? Opo, actually, we are serving po full day menu. So, ibig ko po sabihin, meron tayong for breakfast, pwede tayong for lunch, merienda, and midnight snack. Ang Cocox po is nag-revamp po kami ng menu. So, dinagdagan namin. Meron kami mga snacks like spaghetti, shawarma, quesadilla, and baked burrito. And then sa lunch naman or dinner, meron tayong pork bagnet, meron tayong chicken bagnet quarter. So may mga rice meals po tayo. Yun. May kasama na itong salad, may kasama na siyang fries. And then meron tayong breaded pork, meron tayong chicken popcorn. And syempre, yung pinagmamalaki natin, yung full chicken bagnet. May mga kasama kayong kids, so sa menu nila, na last time sir, wala tong mga spaghetti. Wala pa. And syempre yung mga kids minsan ayaw nilang kumain ng kanin. Yan, may choices kayo guys. Aside po sa ating mga meals and mga meriendas, meron din po tayong mga condiments. Ang maganda po dito, tayo po nag-manufacture ng mga sarili natin sa cup. Meron tayo dito, spice vinegar sa mga mahilig sa suka. Tapos spicy ako. Favorite ko to. Pinadala na ako ni Sir Jimmy ko nung first vlog natin. And then meron din po tayong chicken oil sa mga mahilig mag-only rice. Yun. Actually sir, masingit ko lang, meron din po tayong only rice dito sa Coco. Okay. So pwede sila mag-upgrade. Pwede po sila mag-upgrade. How much po. siya? 10 pesos lang po. 10 pesos ang rice na. Tsaka yung servings nyo, sir. Napaka-generous ng servings niya, no, ni Cocox Chicken Bagnet. Yung isa naman natin po, meron tayong chili garlic. Crunchy chili garlic sa mga ibang gusto ng spicy. Ito po, spicy talaga siya. Oo. Talaga mapapalaban ka sa hanggang ka. Kung gusto mo nang papaano rin, appetizer. Kapag kumakain Best ka. partner po to sa ating chicken bagnet. Yun. And of course guys, syempre hindi naman na mawawala dyan yung mga refreshing drinks ni Cocox Chicken Bagnet. Mga soda, no sir? So meron tayong ano dito, yung strawberry flavor, blueberry and mango peach. Sa mga entrepreneur po na nandito na gustong magnegosyo or may existing ka mang na negosyo, gusto mong dagdagan, ito po, ang Cocox Chicken Bagnet is open for franchise. Pwede niyo po kaming i-message sa aming Facebook sa Cocox Chicken Bagnet PH or mag-email lang po kayo, i-flash po namin dito sa baba. Pwede rin po kayong tumawag, meron po kaming contact number at meron po mag-a-assist sa inyo mga franchise consultant natin. Ang maganda po dito, pag nauna po kayo sa ating first 10 within this month, meron po tayong binibigay na 50,000 discount. Ayun, nalagyan ng discount. Dahil kami po ngayon masaya po kami dahil yung mga ino-open namin na branch talagang welcome po ng tao. And successful talaga lahat, sir. Kasi ang maganda po dito, proven system po tayo. At ang maganda rin po dito sa Cocox na brand natin, recognize po tayo ng ATI. Ano siya? Group siya, sir? Grupo po siya, it's the Association of Filipino Franchisers Incorporated. Isa po itong malaking organization, actually matagal na po ito. Isa to sa mga pioneer organization sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas. At recognize po ito ng SM. So pag nasa Africa, ibig sabihin, pwede mong ipasok ang brand mo sa SM. Sigurado hindi naman kayo magsisisi guys kapag nag-franchise kayo kay Cocox Chicken Bagnet. And ako na rin magsasabi sa inyo na quality talaga yung foods nila dito. So, na natin titikman yung mga products ni Papi. Yun na hindi lang namin nabanggit kanina, kapag nakapag-franchise kayo kay Cocox Chicken Bagnet, 2-in-1 na siya, kasama na yung Papi, yan yung mga products nila. Quesadillas sir, tama? Yun. So ano itong isang yung isang dip niya? Hot sauce. Hot sauce with mayonnaise. Pwede nilang ihalo kung gusto nilang Perfect to guys, no, sa mga lahat ng nagki-crave ng mga Mexican foods. Namiss ko itong mga product ni Papi and Cocox Chicken Bagnet. Shawarma. Yan.
sarap niya, medyo kakaiba yung lasa niya sa mga natikman na nating spaghetti. Ito talagang lasang-lasa mo yung beef niya or yung meat ng spaghetti. Kaya tikman na natin guys itong pork bagnet ni Cocox Chicken Bagnet. Sausaw natin sa kanilang special na suka, spicy vinegar. Actually guys, no, kahit hindi mo siya isawsaw sa suka, yung mismong pork pa lang o yung bagnet, malasa na siya. Masarap tong samahan mo pa rin siya ng kanin at pampulutan. And talaga nyos, natikman na natin lahat ng rice meals ni Cocox Chicken Bagnet. And mapapansin nyo, napaka-generous ng servings nila. Sabi nga kanina ni Chef Jimmy ko, kung gusto nyo mag-only rice, plus 10 pesos lang kayo, yan. Talaga mabubusog na kayo ng mga rice meal nila. And kung ayaw nyo nang mag-french fries and yung salad nila, magle-less naman 30 pesos. Kung gusto nyo lang mag-focus kainin yung chicken and mag-only rice, pwede. Same lang din sa popcorn nila and breaded pork. And yung mga rice meals nila guys, meron na rin silang kasamang soup. Ayan. Bulalo soup, right? Tama sir, yan. Naman natin. So ito na guys, yung pinaka-exciting part sa vlog natin ngayon sa Cocox Chicken Bagnet. Siyempre, kita naman natin yung original Cocox Chicken Bagnet. Yun. Napakalambot. Na syempre, i-dip natin sa kanilang suka. Ang sarap talaga ng Cocox Chicken Bagnet. Grabe. And kung narinig nyo guys, napaka-crunchy nung balat niya. Isa sa mga recipe ng Cocox Chicken Bagnet yung karimbuaya na makikita lang sa Ilocos region. So dito, kasama sa recipe niya, yun yung nagpapaiba ng lasa ng Cocox Chicken Bagnet. Napakalasa yan. Kaya kitang-kita nyo naman, napaka-juicy. Naririnig nyo ba na napaka-crispy yung balat niya? Welcome to Cocox Chicken Bagnet. Mapapatilaw pa sa sarap. Tapos na natin tikman lahat ng serve sa atin ni Cocox Chicken Bagnet. Yan sa lahat ng katarlakenyos natin dyan. And kay yan, dapat yung matikman itong Cocox Chicken Bagnet. Home of the person, original chicken bagnet dito sa Pilipinas. Dito lang yan sa Kapas Tarlac nag-start guys. So nakaka-proud and kakaiba talaga yung lasa nito. Napaka-crispy. Kailangan yung tikman to guys, lalo-lalo na yung mga katarlakenyos natin dyan. And even yung mga followers natin na pupunta dito sa Tarlac, daanan nyo tong Cocox Chicken Bagnet. Nandito lang naman siya sa Kapas Junction. And inulit ko, open sila ng 10:30 AM to 9 PM. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang katarlakenyos natin dyan na may bagong setup na si Kapas Branch ng Cocox Chicken Bagnet. Sa lahat ng gusto mag-franchise, pwede kayo mag-PM sa kanilang Facebook page and contact number, ilalagay naman natin dito. Until our next vlog, peace out!